Hi everyone! So for today, ang share ko naman sa inyo is paano natin ma-access yung mga Microsoft documents natin like Word, Excel, or PowerPoint without installing Microsoft Office sa mga laptops or desktops natin. So first thing, pupunta tayo sa browser natin, hanapin natin yung office.com or i-google nyo na lang yung Office 365. And then we have to create a new account. Alright, click natin yung create one. And dito, any email address, existing email address. So ito, dummy account ko na ginawa ko kanina. So create tayo ng password. And nag-send si Microsoft ng verification code dun sa email address. So i-open muna natin. Kailangan nating i-copy yung 4-digit code. Okay, welcome to your Microsoft account. This is a free account. Pwede nating i-upgrade to sa premium if you want. Pero if gusto mo lang naman ng basic access, this will do. So, punta na tayo sa Word. Try natin. Create tayo ng new document. Kung mapapansin nyo, nandito lahat ng basic functionalities ng Word. Pero syempre, limited lang yan kasi free lang yung ginagamit natin. Kung mapapansin nyo, habang nagtatype ako dito, nag-automatic save na yung document natin sa OneDrive. So, si OneDrive, para siyang hard drive mo sa internet. Pwede mong i-access yung files mo anywhere basta naka-login ka sa Microsoft account mo. Meron tayong option na i-save kay OneDrive, pero as I said, nag-automatic save na siya, or i-download sa computer nyo para meron kang sariling copy. Dito naman, itatry natin mag-open ng existing file from your computer papunta dito kay Online Office. So, nakita nyo, nag-open siya kay OneDrive. Wala pa dyan yung file natin, no? I-upload natin ngayon. So, click on upload, punta tayo kay files, mag-open ka ngayon, hanapin mo si document mo, and open natin. Kung makikita nyo ngayon dito, nasa OneDrive na yung file mo. So, pwede na siyang ma-open ng online office mo. Okay, that's it. So, tandaan nyo po, this also applies sa lahat ng Microsoft applications na available dito sa online office.